Shout out po tayo dyan mga kabsat. So magluluto po tayo ng matipid na version ng pork asado dahil gagamit po tayo ng tenga ng baboy. Ito ay mga medyo kalahating kilo lamang. Meron po tayong 2 cloves of garlic, isang sibuyas, toyo, asukal. Huwag po natin lagay lahat. Tingnan po natin lasa at ang ating star anise. Tara po, let's get started. So ayun na nga mga kapsat. So igisa na po natin ang ating bawang. Marami po bago sa bawang. Sama na natin ang ating sibuyas. Kasi mag-asawa naman yan ang bawang at sibuyas. So halo-halo. Luto, tapos pag-iisip ulit ng lulutuin para mamaya. Ganon. Yan ang shout out po dyan sa mga housewives dyan. Ay, shout out po at bilib na bilib po ako dyan sa inyo. Lagyan na po natin ang ating pinalambot na po natin yung tenga ng baboy. Naka-high fire po tayo kung mapapansin nyo. Kasi mga 10 minutes ay luto na to. Isipin nyo may dumating na mga kapitbahay na gutom. Shout out tayo dyan sa mga kapitbahay natin dyan. So, ang tenga natin, pinakulaan po natin ng bawang, paminta, saka asin. Kaya may timpla na po yun. Ayan na guys. So we can add a bit of tubig. Masarap kasi malambot ang pork. Balikan po natin siya mga 2 minutes later para po maglasa ang ating ginisa. So lagyan lang po natin siya ng konting Pepsi. So balikan po natin siya after a few minutes later. Guys, after a few minutes later, medyo bahagyang kumulo na po ang ating nilagay na water. Lagay na po natin ang ating toyo. Konti lamang po, madali naman po magdagdag. Wala pa po tayo ibang lalagay na klaseng ng pang-alat. Kasi again, yung pinaka-pork natin ay may timpla na yan ng pinakuluan. Shout out sa mga kabsat natin dyan. So balikan po natin siya again after a few minutes later. Ayun na guys, habang ulit. Guys, after a few minutes later, meron po tayo ditong konting star anise. Malasa kasi yan, kaya isa, dalawa, tatlo lamang. Then we can add a bit of sugar. Konti lang po, madali naman yung pepper. So ayan po, yan lang natin siyang medyo matuyo ng konti, guys. So ayun na guys, so mag-add lang tayo ng konting sili to add magic sa lasa. Kung meron po kayong marami pang mamaya, ako na po lalagyan ng lutuyo. Ayan po. Ayan na po guys, so dinagdagan naman po natin siya ng siling labuyo at ang dahon ay